anong pagkakaiba ng basihang Katoliko at basihan po ng mga sulpot? Meron pong, actually, ang simbahang Katolika, ang binabasihan po natin is tinatawag salita ng Diyos. Sa mga Protestante, pag sinasabing salita ng Diyos, ang interpretation po nila refer only to the Bible. Yan po yung interpretation po nila. Sa mga Katoliko, tayong mga Katoliko, pag sinasabing salita ng Diyos, refer po ito sa written and not written word of God. So, ibig pong sabihin, yung Biblia at yung tinatawag na tradisyon. Pag sinasabing tradisyon, isang bagay, rito, pananampalataya na handed down from one generation to another generation. Ipinasapasa po ito. So, sa first 300 years, wala pa pong scriptures na hinahawakan yung yung mga apostolos at saka yung mga disipulo po noon except sa Old Testament. Bakit po? Kasi sa panahon po kasi nila, hindi po kasi nila alam na magiging masali sa canon or magiging matanggap na sacred scripture yung mga writings po nila. Hindi po nila alam po 'yon. So, sa kanila, simpleng sulat lang po 'yon na isinulat po na sa isang lugar o sa isang lokal ng Iglesia Katolika sa panahon na 'yon para yun, i-strengthen po nila yung mga pananampalataya ng mga Kristiyano po noon. Hindi nila alam na ma-include po ito sa tinatawag na sacred scripture. So, yun. So, ang kinikilala po nilang sacred scripture po noon is yung Old Testament. Yung po sinabi sa 2 Timothy chapter 3, verse 15 to 16. So, kaya nga, pag sinasabi nating sacred scripture, kung tutuusin natin, kung titinan po natin yung pag-iisip ng mga hindi Katoliko, ay bakit sila naniniwala sa bakit sila naniniwala sa New Testament? Na yung sinasabing scripture diyan sa nakasulat sa banal na kasulatan, refer po ito sa Old Testament. Kaya nga nang may pumasok po rito na kaibigan po natin na hindi Katoliko. Okay, so ngayon, so balik po tayo. So, yung kinikilala po nilang scripture po noon, yun po yung tinatawag na Old Testament. Yung Pentateuch, yung sinasabing sulat ng mga prophets, pagkatapos yung mga histories and mga poems sa kanilang panahon po. Then ngayon, itong mga kasulatang ito po yung natanggap ng mga apostol at ng Panginoong Jesucristo sa panahon po nila. At yan po yung tinuturo na ang banal na kasulatan, ganito, ganyan. Kasi nag-refer po sila doon sa Old Testament. Kasi at that time, number 1, hindi pa kompleto na sulat ang New Testament. Number two, hindi nila alam na magiging ma-include po ito. Hindi nila alam na ma-include po ito sa sacred scripture. Maliban na lamang po nung i-declare po ito ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya nga nung may pumasok po rito na nagtanong po sa atin, ginamit po nila yung mga text sa Old Testament. Natatawa po ako. Bakit po? Kasi even Prophet Isaiah, hindi po niya alam na ma-include po ito sa canon ng sacred scripture. Kasi ang pinaniniwalaan po nilang sacred scripture po noon, yung ng mga Hudyo, hindi pa nagsulat yung mga propeta. Ang pinaniniwalaan po nilang canon or pinaniniwalaan po nilang holy scripture po noon is yung Pentateuch. Late na po na kinikilala ng mga Hudyo yung mga propeta bilang sacred scripture. Ang Hudyo na po ang kumikilala. Hindi po ito i-declare ni Propeta Isaiah at iba pang tinatawag ng mga propeta. Hindi po. So yun. So kung susundin po natin ang pag-iisip ng mga kaibigan natin, yung mga hindi Katoliko, kung mag-quote po sila, kung sinisipi po nila yung mga statement sa banal na kasulatan, pagkatapos pinapatungkol po nila, ang pag-iisip po nila, refer dito sa Biblia, mali po. Particularly mali po. Pero in terms of general point of view, yes. Pero in particular, mali po. Bakit po? Kasi sa panahon po kasi ng mga propeta, ang kinikilalang po ng scriptures is yung Pentateuch. Kung susundin po natin na wala na pong iba, so dapat hindi sa tatanggap sa kasulatan ng mga propeta, hindi sa tatanggap sa mga kasulatan outside the Pentateuch. Yan po yung dapat pag-isipan ng mga hindi Katoliko. Sa atin, bakit yung tinatanggap? Kasi doon po tayo nagbibase sa general point of view na ang ibig sabihin, merong ibinibigay ang Diyos na mensahe sa mga taong yun, nakasulat. Nakasulat po sila patungkol po sa mensahe ng Panginoong Diyos. Inspired po sila kumbaga. And pagkatapos, ang nag-determine po niya, nakasali yan doon sa sacred scripture, yung may authority. Hindi po yung tinatawag na Biblia.
So kung sino po yung may authority na binigay po ng Diyos sa kanilang authority na yun, sila po yung nag-determine na itong mga kasulatang ito ay kasali ito sa sacred scripture. Yun. Kaya nga tayong mga Katoliko, hindi pwede na Bible alone lang po. Bakit po? Kasi kung titingnan po natin nga, kung Bible alone lang, hindi natin maiintindihan yung tradisyon ng mga Hudyo po noon, kung ano po yung mga ginagawa po nila, kasi hindi po lahat nasulat kahit na nga po sa Old Testament. How much more doon sa ano? Even sa New Testament, hindi po nakasulat po lahat eh. So, kung titingnan natin in terms of truth, in terms of katotohanan, itong aklat na ito, tuldok lang po ito sa whole truth na itinuro ng mga apostol at itinuro ng Panginoong Diyos sa mga taong pinili po niya para magturo patungkol po sa Ebanghelyo. So sa tayong mga Katoliko, pag sinabi po natin Word of God, refer po ito sa lahat ng sinalita ng Diyos, nasulat man o hindi nasulat. Sa mga hindi Katoliko, ang sa kanila is nasulat lang. Wala na pong iba. Bakit po hindi po natatanggapin yung tinatawag na tradisyon ng pananampalataya? Ano po ba yung tinatawag na reason? Bakit po? Kasi hindi po nila alam yung tradisyon ng pananampalataya kasi sulpot lang po sila. Sulpot lang po sila eh. Sulpot. Bakit yung mga apostol po noon? Bakit alam nila yung kahulugan ng nakasulat? Bakit po? Kasi nakatanggap din po sila sa tradisyon ng mga Hudyo. Alam po nila yun. Kaya nga, nang in-explain po ito ni St. Paul, yung kamatayan ng Panginoon Jesucristo, ikinumpare po niya doon sa yung sacrifice and offering ng mga pari sa Old Testament at ikinumpare po niya yung sacrifice and offering ng ating Panginoong Jesucristo. So nagbabase po siya doon sa tinatawag na tradisyon ng mga Hudyo. So kaya nga, hindi pwede na scripture alone lang. Hindi pwede yun. Kasi yung scripture alone or sola scriptura, imbento lang po ito ni Martin Lutero. Before 1517, wala pa pong itinuro ang mga apostol, wala pa pong itinuro or walang doktrina na natanggap ang mga disipulo ng mga apostol na sola scriptura. Kasi sa panahon po nila, wala pa pong tinatawag na Biblia until pagdating ng 4th century. So kaya nga, yung sinasabi na, ako, alam mo ba na Bible alone Christian lang ako. Bible alone Christian lang daw sila po. Din ngayon, tatanungin natin, sige, magtatanong po ako sa inyo, wag po tayong lalampas sa Biblia. So dito lang po tayo sa Biblia. O ngayon, nang tinatanong po natin, nag-create ng kanyang tinatawag na opinion na hindi nakasulat sa banal na kasulatan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.